for another video. So for today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko niluluto yung special fried rice na natutunan ko pa nung nagpunta ako sa Australia kasi may kinakainan kaming Chinese restaurant doon, and meron silang parang special fried rice na tinatawag na may kasamang veggies, rice, tas may mga kasamang meat, either chicken, beef, or pork. And then, parang nagustuhan ko talaga siya, nasarapan ako. So, sabi ko, makapagluto nga niyan para naman masatisfy ko yung cravings ko kahit nandito ako sa Pilipinas. So, eto na guys, ipapakita ko sa inyo yung recipe. Bali, in-invent ko lang siya. Nag-base lang ako sa lasa nung special fried rice na kinakain namin doon. So, na-achieve ko naman siya and gusto kong i-share sa inyo para if ever na gusto nyo magluto ng special fried rice, maluto nyo rin siya at home. So, eto na, mag-start na muna tayo sa mga ingredients. But before that, kung bago pa lang kayo sa channel namin, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa aming channel para maging updated kayo sa mga future videos na i-upload namin, okay? So, eto na, mag-start. Start na tayo. Eto yung mga ingredients na kakailanganin para sa ating special fried rice a la MummaDunna. So, let's start!